Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itatest natin ang Essence na Prismatic Hololighter. Ito siya guys. Pakita ko lang sa inyo kung gaano siya kadami kasi similar din kila Careline and Bench yung length ng kanyang product. Ayan, nag-focus din. So, ayan siya guys and ganyan siya kahaba. Ito yung thumb ko. Similar din yung length ng kanyang highlighter dun kay Bench and kay Careline. So, yung shade na to is para siyang may unicorn-ish effect nga kasi nga dahil do sa holographic effect niya. So, ang ganda ng shade na to, kung gusto nyo ng medyo iridescent na shade, at long-lasting na product na highlighter stick. Okay to i-try. Kita nyo naman. Kasi inuuna ko yung end of the video, yung kusan ko sasabihin yung final thoughts ko. Tapos after kong gawin yun, gagawin ko na tong introduction. So ito ngayon yung introduction. So may sneak peek na kayo kung ano yung makikita nyo at the end of the day. Yun lang guys. So, pero mas maganda kung alamin nyo kung ano ba yung fine details about this product. Ayun lang guys. Mas maganda kung panoorin yung entire video. So just keep on watching. Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 10:05 na ng gabi and January 24 ngayon. So, Friday today and happy Friday sa akin kasi hindi ko lang kung anong araw niyo pinapanood to. Ayun, kakatapos ko lang i-film yung isang video about this Essence na #InstaPerfect liquid makeup. And then, itong nire-review natin is Prismatic Hololighter. Pag-usapan muna natin yung fine details about this product. So, initially, saan nyo ba siya mabibili? Ang Essence is available sa limited malls lang. Nakakita ako once ng, nakalimutan ko din kung saang mall ba yun. Pero hindi lahat ng mall may Essence na branch. And sa online naman, available lang sila kay Lazada. Wala silang ibang account sa Shopee, sa Beauty Manila, and sa Zalora. Basically, yun kasi yung mga sikat na e-commerce platform natin na may apps and websites. Doon lang sila available kay Lazada lang talaga. And under Lazada Mall, and ibig sabihin nun, sila mismo talaga yung nagbebenta. Sabihin ko muna kung ano yung mga layers na pinaglalagay ko sa face. Initially, naglagay ako ng Pond's Flawless Radiance Derma Plus na Perfecting Serum. Tapos, naglagay ako ng Madeca Derma na Moisturizer pero nilipat ko sa ganitong lalagyanan kasi mas madaling i-organize yung ganito. Tapos, noon, naglagay ako ng primer from Focallure pero inubos ko lang to. Hindi ko talaga to type. Sayang kasi yung pera pero feeling ko kasi hindi siya mabibenta. Ito yung Perfect Face Matte Primer. Oil-free din to guys. And then, after noon, naglagay na ako ng tinetest kong foundation from Essence na Insta Perfect Liquid Makeup na Strong Matte Effect Waterproof Buildable Coverage. So ito, ibang video din to kung gusto nyo hanapin. Kung gusto nyo panoorin, pakihanap na lang dun sa YouTube channel ko. So after ko ilagay ito, bago ko iset siya finally ng Covergirl TruBlend Press Powder, naglagay muna ako nitong tinetest natin na Essence Prismatic Hololighter Stick. Nung pagka-glide sa face ko, wow, akala ko mahirap siya i-apply pero grabe yung smoothness ng pagkaka-apply. Para siyang dumulas sa face ko. Ganun siya ka-smooth ilagay. Then after nun, tinry ko na siya iset kasi gusto kong kumapit ng matagal yung highlighter na to. Tapos, sinet ko siya gamit itong Covergirl TruBlend na press powder. Napakaganda ng oil control nito and may added coverage pa siya. So, sa ganda na itong powder na to, nakoveran niya na totally yung highlighter. So, gusto ko kasi makita pa yung highlighter. So, pagkatapos ko iset yung powder, naglagay pa ako ulit ng counting ganito. Then, after nun,
sinet ko siya ng Pond's Magic BB Powder na lang. Kasi gusto ko talagang nakaset yung mga ganitong creams, liquids, whatsoever. Gusto ko nakaset siya kasi oily skin ako. So, itong upper, ito yan. Yan, pataas, yan yung oily skin ko. Then, ito, pababa, yan yung dry skin ko. Pero minsan, itong T-zone ko, depende sa panahon, nagiging dry, ano rin siya. Parang lumalabas yung parang flakes ng skin. Minsan, depende sa panahon eh. Ayun yung layers ng face ko ngayon. Kinuwento ka lang muna. For buildability, nagbe-build up itong product na to. Actually, kita nyo yun, may shine pa din. Andyan pa rin siya. In terms of blendability muna, nagbe-blend siya. Kahit kamay lang gamitin mong pang blend, okay na to. Kahit kamay lang, okay na siya. So, dun sa kung feeling ko ito ay, mas okay din siya i-glide sa face kahit anong applicator lang gamitin mo. In terms of longevity, hanggang ngayon, meron pa rin, ayun o, kita nyo. Nandyan pa din siya. Long-lasting siya. Pero, yung nilagay ko dito, at saka dito, wala na, naubos na yan. Hindi siya ganong nagtagal dun sa area na to. Pero dito kasi, at saka dito, binild up ko yan. Kaya nagtagal siya ng ganyan. Tapos, meron pa akong underneath na layers. So, talagang para siyang glow from within. Kaya ang ganda nung pagkaka-apply. Okay yung ganong layers na ginawa ko. So, para siyang nagmukhang glow from within yung style. For finish, syempre, hindi to yung tulad ng mga stick highlighters na na-test ko kasi sobrang glide niya sa skin. As in, dumudulas talaga siya. Ganon siya ka-creamy. So, parang ang finish niya is dewy. In terms of oil control, hindi ako sure kasi kung meron tong added oil control. Dahil wala naman dito yung ingredient kasi hinahanap ko kapag oil control, titanium dioxide yan parati ang hinahanap ko. Kasi nag-absorb yan ng sebum or oil secretion ng face natin. Dito, hindi ko siya masabi kasi wala yung ingredient. For the packaging, gusto ko naman yung packaging kaso nakukulangan ako sa details na nilagay nila dito sa product na to. Ang nakalagay lang dito, syempre, yung logo, brand name, kung anong klaseng product, which is yung Prismatic Hololighter stick. Tapos, meron dito nakalagay kung gaano siya kadami. 6 grams siya, yun yung net weight, and or 0.21 ounce. And then, nakalagay dito kung ano yung shade. Ito yung number 10, B a unicorn. Yun yung shade name kasi parang holographic yung kanyang shade. And then, nakalagay ito, illuminating stick with holographic particles. Highlights complexion with a prismatic finish. Ayun. Yun na yun. Kasi yung line na yun, tin-translate lang sa iba't ibang language. Yun na yung nakalagay dito. Tapos may nakalagay na recyclable 18 months upon open siya. Nag-expire and made in Taiwan daw to. Iba't iba ata tong product. Yung essence, hindi ko alam kung sa iba't iba ata itong minamanufacture. Ito made in Taiwan nakalagay dito. And dito naman nakalagay made in Italy. So, ang labo essence ha. For the price point, search ko lang kung magkano. Okay, 149 yung bili ko sa kanya and hindi ko na malaman kung magkano dahil dinilit na siya kay Shopee. Pero dito sa receipt ko kay, hindi pala Shopee, sa Lazada, nandito pa siya sa list ng receipt. And 149 pesos lang yung bili ko sa kanya. So, most probably nasa 300 pesos to or above. Kasi 50% off sila nung binilan ko eh. So, doblein mo lang yun. Around 300 pesos siguro yung price nito. Medyo mahal siya. Kasi kung i-compare mo kay Bench and kay Careline, sila yung mga may sikat na stick highlighter. Mas mura kasi yung sa kanila. Pero, mas nagtagal to. So, for quick drying, nandun kasi siya sa side na talagang dewy siya. So, ako, mas prefer ko yung ganitong klaseng formula. Sineset agad. Lightweight sa face. Yes, lightweight siya sa face. And then, for the scent, wala siyang scent. Hindi ko alam kung scent niya ba yun. Pero hindi ko gusto yung amoy. Feeling ko yun yung natural scent niya. Hindi kasi siya mabango. Kasi yung mga added scent, mababango yung mga ganyan eh. So, for texture and formula, sobrang creamy niya. Tingnan nyo, magsuswatch pala ako muna. Ayan, clean canvas yan ng likod ng kamay ko. And pakita ko sa inyo. Sobra. As in, effortless yung pagkaka-glide. Ang ganda niya talaga. Hindi mo kailangan diinan, ganun siya ka-super bilis mag-blend. Ayan siya. Ayan siya kapag ka hindi pa bine-blend. Para siyang may holographic effect talaga na rainbow-ish yung kulay or violet or basta, ang hirap explain. Basta ganyan. May pagka-blue and violet undertone sila. Yun yung number 10 na shade, ano ba? Be unique, be a unicorn. And then, kung transfer-proof ba siya, waterproof and smudge-proof. So, for transfer-proof, sabihin natin ganyan, hindi mo sinet. Dinikit mo. Tapos kumiskis. Nagta-transfer siya, girl. Especially, hindi natin to hinayaang mag-set. Ayun o, nag-transfer siya.
Ito yung kung saan talaga ako nag-swatch. Ito yung swatch talaga. Ito yung tinry ko i-transfer and nagta-transfer siya. In terms of waterproof, I think hindi to waterproof, hindi rin to smudge-proof. Ito talaga, wala talaga siyang dragging effect na ina-apply. Sobrang gliding effect niya. Parang ganun. Kabaliktaran ng dragging effect. Oxidize, hindi siya nag-oxidize, hindi rin nag-iba yung shade, hindi nag-lighten, hindi nag-darken. As is yung shade niya. In terms of stickiness, sticky talaga to. Sobrang glide nga diba? Next is patchy ba siya? Hindi siya patchy. Actually, maganda yung kanyang iniwan na glow. Gusto ko siya. So, ayun lang guys ata ang pwede ko sabihin. Wala na akong ibang maisip na details about this product. All in all, tagal siya sa face, especially nung sinet ko siya gamit ang mga powders na gusto ko, which is yung Covergirl TruBlend Pressed Powder and as well as dun sa Pond's Magic BB Powder. So, yun lang guys. And okay siya i-try kaso out of stock siya for today. Abang-abang na lang siguro kung gusto nyo i-try talaga. Kasi long-lasting siya and nandyan pa rin siya. Ayun lang guys. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!